see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Ayan. Bag talaga. V11. Traffic na naman tayo. So magki-KFC na lang. Jack's we went to anyway. Si Sak kasi, ayaw niya ng McDonald's. Meron sana kanina. Ayaw niya talaga. Gonna get that What you gonna get? frozen that and Yung frozen drink. eat mom's favorite. Yeah, the Mountain Dew. Okay, let's go. I'll get one. Yeah. Okay. What is that? I want chicken popcorn. Naka-best talaga si Holly. Oh, I ha? want chicken popcorn. Chicken popcorn, okay. Gustong-gusto niya yung shoes niya. Do you like your shoes? Pardon? Yes, I did. Tinatanong niya kung in-scan ko na yung, ano ba, yung phone. I did, Baba. Baba, do you like your shoes? Yes. Mom, did you get the receipt? Dito na yung order namin. Yung kay Kuya, good. Twisters, right? Yeah. And chips. Si Sak large popcorn, yung chicken ba? Holly. And eto yung kanilang drink. How's yours? Yeah, ako na. Welcome. Good, Sak? I can totally take the paper. Good, yeah? Si Jan, hinihintay niya pa yung kanya. What you got, Ham? Burger? Burger daw sa... yeah. Nalok na. Thanks, yeah. Thank you, Zach. Masarap to. Why? That's alright. Because I'm eating it. Si Kuya. Good, yeah? Try ni Jan yung donut. How is it, How's the donut? Daddy. Go. Hey, yeah. Nay, yeah. Wala kasing jam. Walang strawberry jam. Naubos niya na yung kanyang twisters. Ngayon, ito nang binigay na ni Sak sa kanya. Si Holly. Ayan, konti na kasi kumakain din ako. Si Jan, tapos na. Yeah, stinky, yeah. Ha? Fertilizer. Ang baho dito. Yan, tapos na kami. Ang baho. Fertilizer daw sabi ni Jan. Okay, come on. Stop lang muna kami dito sa My Foodland. Tingin si Jan sa chemist kasi may kukunin siyang cream para sa lips niya. Kasi may parang may ano siya dyan. They will get some cream. For what? Hintayin na lang natin siya. Dito na siya. Ay, kasi wala na sa town And I nito. didn't have any more. Gonna get more. Kasi sa coast, sa Woolies, wala akong makita yung Rexona What's niya. that one? Ito yung Is that gusto niya eh. Ha? Strikes in that. So, kumuha na siyang pito kasi meron na lang siyang isang natitira sa bahay. Hindi, yung dala niya. So, tapos wala akong makuha sa sa grocery. Where's the cream? Did you get the cream? Yeah. Where is it? Let's put it down. So, nandito na rin yung cream niya. So, kumuha raw siya ng pito. Wala na raw. Gusto niya pa raw sanang kumuha. Kaso ubos na. Inubos niya na. Ang cute! Mama, you look so pretty with that outfit! That's so pretty!
excited to see me, Baba. You make it nice hair, dolls. Nagulat siya. Oh, nice hair. Parang lalo kang 13 years old. Parang batang naligaw. 13 years old. Hi, guys. Ang ganda naman ng bata kami. Look at her hair. It's so cute. Complete. How cute. No, this is like, no, I haven't got ready yet. See? Oh, no, actually, I'm wearing shorts, yeah. Are you? Yeah. I really want to wear shorts. Are you sure? It's not gonna be cold? I only get cold up here. Alright. Okay. Shoes, right? You have I only got my shoes. Sandals. Slippers. Put that on over the top. Yes. Or you're not coming. It's gonna be really cold, Kuya. Put And your then it's jumper, gonna- mate. Yeah, footy jumper outside, Kuya. What you been doing for 1 week? Dad, I'm Kasi every weekend nakikita silang dalawa. Just growing. Growing. Big girl, yeah, you are. She's so pretty. Did you want an Easter present? Oh, Yes? Which hand? I can see Left or right? Oh, good choice. what you gonna say? Thank you. Happy Easter. Happy Easter. Oh, alis kayo. Galang Easter, diba? Oo, kasi alis kayo. Did I miss that? Did you say thank you to Tita Ray? Yes? You're welcome. Thank you, Tita Ray. You're welcome. Ayan na yung hula hoop niya, oh. Don't forget monitors. Pakita niya lang sa Tita Ray's niya. Zach, don't To do that? Hindi ka ba Marunong, pero parang nagulat lang kay Sak. Marunong. Grabe It takes me forever. Wow, Zach. Kaya ni Sak. Cute. Alis muna, wait, Baba. Oh. They're going. Yeah, they're going, Sak. They're going, Holly. Wow. Wow, Sak. Ikembot mo. Ikembot mo. Ikembot mo. Sak, wait. Ikembot mo. Ah, okay. Alam mo, lalakihan mo ni Oli yung suot niya. Kaya nga. Kasi nung binili natin yan, patapos na rin ba yung ano, no, patapos. Ang cute niya. Bye-bye. Yan, meron ako yung diba? Oo. Size na din. Sa kids. Baba, you have to move it a little bit. Don't hit the wall. You have to move here. Go ba? So nice your outfit, Papa. I really like it. But you guys see Tita when you say something to you. So nice your outfit. What you gonna say? Thank you. Manners. Manners. Magsusuot sila ng mask sa oval. Huh? Why didn't you give me that one? That's it. Okay. Bye-bye, Kim. Oh, maybe. What's that? Sorry. Meron siyang cinnamon. Parang cinnamon, pero cinnamon rolls. Iba siya man. Iba-ibang flavor. Good, Han? Cream cheese. Ano to? Peanut butter? Ano? Cookie butter yung Cookie gitna. butter. You like it, Am? That's vanilla man. Vanilla. She's gonna make that at home. I used to. Yeah, I used to make that one. She knows how to do it. I used to bake. Nag-request ang daddy niya magpa-picture sila bago umalis. Okay, ready? Ayla! Ayla, Han, Princess! call her. Ayla. Ayla! Ayli, here, Han, do this. Ayla! Ayla. Out there! Just stays here. She likes the Christmas tree. Ah. Ayla! Pardon? Ayla! Oh, sorry. Ayla, dada. Ayla, sabi niya, I just woke up. I know! Guys, what are you trying to do? Oh, then what? I can't, mate. First time niya mag-ano. I see you. Drink some more water for your head up. Alis na sila. Drink it all. Enjoy. Yeah. Yeah. You guys going? Oh, yeah. See ya. Are we going now? Should we just go now? Tayo din? Oh, sige. Alis na rin kami. So, alis na sila. Let's go. What do you need? We're going. See you, bye. See ya.
Okay, let's go. Fun, guys. Have fun. Oh, no, that's for display. Gusto niyo. That's for display. No, pupo mo na ito, Papa. That's for display. See ya. Love you, bye. Enjoy. Bye. Enjoy. Pink talaga. Guys, papunta na pala kami kila Kat and may napansin si Simple Race. So, ang linaw talaga ng mata ni Simple Race. Nakita niya yung sapatos sa kable ng kuryente. Hindi malinaw. I want to. I know. Dalawa talagang headband. Kaya nga sabi ko nga kanina, dalawa yung horn mo. Yung talaga unicorn yung Paka ano niya ngayon. Am I paying the white one off? It's up to you. It's yours. Is this one pink one? Yeah. It's alright. It's up to you. Ano na? Tanggalin niya raw yung isa. Alin bang gusto mo? Etong isa. Sabi ko, it's up to you. You can keep both ba? Yeah. Tapos yung hula hoop niya, nakalagay talaga sa harapan niya. Ayaw niya makipag-share. Ayaw. Asan si Ayla? What's Ayla doing, Baba? Can you see Ayla? Naman sa mirror. Hindi mo Yeah. makita sa mirror. Hindi. Guys, kanina pa kami nandito kilakat pala. Ayan, naubos na yung mangga. And, thank you. Kumain na muna. Hindi, hawak ko rin si Ayla kanina. Excuse si Ayla. And, salamat kay Ate Amy. Kay Uncle ba ito? Yeah, Uncle Doc. Salamat po. Alam nyo ba, kanina, panoorin yung vlog ni Ray. Merong mga doon, yung, alam mo yun, ayaw mag-share. Kasi sobrang sarap. Salamat po. Ikaw mo nakasay mo na. O, tiyan mo, mayroong isa sa kanya kasi ubos na. Hindi, bukas natin mo. Huwag natin buksan kasi ayaw naman nila mag-share. Na ano kasi siya nare-reseal din sa... Nare-resell din siya, guys. Hindi, nagbukas na eto nag-share, si Smilaira hindi. Si Kat, naubos niya. Eto, nag-share siya, pinatikin niya sa akin habang hindi. Bayad niya yun sa akin nung hawak ko si Aileen. Joke lang. Matutulog na naman siya, And yung si Buntis, busy siya sa kakaluto. Ito yung kanyang mga pinag-crave. Ginatan sa Bicol. Ano tawag nito sa inyo? Bilo-bilo. Bilo-bilo. Ginatan sa Bicol, bilo-bilo sa Bisaya. Tapos may fishball. Bilo sa Bisaya, binigit. Sorry. Wrong. Sa Bisaya, biniglit. Tagalog pala yung bilo-bilo. Okay. Bicol, ginatan. Bisaya, ginatan. Kasi gatan. Ginatan. Bisaya, ano sa inyo nga? Binignet? Binigit. Tapos sa Tagalog, bilo-bilo. Tapos eto, isang oras na raw itong tapioca. Hindi pa rin siya umaangat ba? Mayroon pang Maangat yan. Kanina pa yan dito. Baka Sabi ko nga kung Shell or gasol, ubos na yung gasolina. Hindi kasi may white pa naman. Kasi may white pa. Ayan, ay hindi. Malaki kasi. Malalaki kasi siya. Malaki siya. Ayan, may ano pa, may puti pa. Pag puti pa. Pag wala na yung puti, tsaka siya. Okay na yan. Tapos eto, ano nga to? Fishbowl. Fishball. Squid ball. Tapos may, squid balls. Tapos meron pa, ayan magluluto pa sila ng chicken giblets. I-adobo niya raw yan. Mabilis lang naman yan, di ba? Tapos eto, Hindi, lutuin ko yan. sinigang na salmon kasi yun ang ni Buntis, yung ulo ng salmon. Tapos yung dalawang bata doon, sa playground. Hi! Nakainin ka. Ano nangyari sa bilo-bilo? Yung gano'n. Tapioca, may mata pang puti. Huwag mo, pwede mo kainin yung wala lang yung walang sabaw. Oo, kain muna tayo ng Ano na yun? fishball or Ang dami mo ano nga tawag mo dito, Mai? Fishbowl yan. Fishball. Kasi yung fishball sa atin flat, di ba? Half. Tapos Meron kasali siomay. kang squid ball. Tapos, ayun yung mga sauce. Nag-order pa siya. Pichi-pichi. Pagkaala ko, kuchinta. Yung in-order ko, pichi-pichi. Pichi-pichi. Sabi ko. Pero sa isip ko, kuchinta. Yung may pala rin. Oo. Hindi ko alam na lumabas ka pala, ba? Bread ball. Bigay niya sakit. Sabi ko, Nag-order siya. pichi-pichi. Ito pala. Iba yung naiisip niya. Kutsinta. Hindi. Oo, yung may... Sobrang busog na kami, guys. And Simple Race, nag-order siya yun nga, yung... Yan ba? Pichi-pichi. Na akala niya, kutsinta. Pichi-pichi. Tapos eto, ang dami na naman na cheese bread. Masarap to. Sobrang sarap nito. Buti kayo, marami kayong nabibili. Ako talaga, kung mag-crave ako, gagawa talaga ako. Ano kayo, di ba? Nanggigigil si Ayla.
Yeah, she's gonna grab your hair. Colorful kasi Baba ang ano mo, headband. Ang gigigil. Wants me. She's gonna grab your face. Ala, sige. Ay, si Veronica, nag-hula hoop na siya, oh. Nag-share na siya ng hula hoop. You're trying to get my head red. Yeah. Oh, nagigigil siya. Gigil talaga siya. Hindi mo makita yung mukha ni Aileen, pero nanggigigil talaga siya. Gigil siya, guys. Wala, binibigyan na ni Holly, oh. You're trying to give her my head red. Napagod na yung paa niya. I want to get my head red. Ala, sige. Oo. Yup. She gonna eat it, Baba. She gonna, it's dirty this, Baba. No. It's dirty. Yucky. Her hair on toy. Nag-i-enjoy ako, Sabihin niyo kung guys. malapit, kung gutom na kayo, lutuin ko na yung sinigang. May shumay ka. Magluluto na siya ng adobong giblets na may liver. Yeah. Hindi mo nga na-vlog kanina kumakain ka ng ano eh. Oo nga, hindi ko nakain. Hindi ko alam kung nakalimutan ko ang vlog kanina, guys. Kumain kami siomay. Di ba si Kat, ika? Hindi ata, no? Hindi si ano nag-vlog si Ray. Si Riz, nagkain kayo siomay tapos fishball. Kanina pa, anong oras na? 6:30. Luto na. After 100 years. Naluto yung sago. Hindi na siya merienda. Hindi na siya merienda. Ano na siya? Dessert na to, Kat? Oh, dessert. Dessert, no? Yung ano, yung laban ng pork tsaka acidon. Wala kulelat yung ano, team ni Jan. Wala ano, kulelat. Ano, 31, 70? Kanina. 70 na? No, 79. Ay, hindi. Ano ba? 81? 80. Kagabi yan. Kagabi yan. Grabe nung sabi ko, 1 point. 1 point kagabi man lang. 1 point lang? Oo, 1 point man talaga. Oh, grabe. No? Yung score ng ano guys, ng pork tsaka acidon, grabing layo. Yung kay Jan, 63. Yung kay Dan, 112. Last quarter na to, 6:25. Kakain na kami. Ano ka, happy ka. Ayan na yung nagluto, oh. Nakaupo na yung nagluto. Salamat, Smile Lyra. Ayan yung mga niluto niya, oh. Adobong, balon-balunan, tapos ayun yung sinigang. Rice. Ay, kain. Ito, ayaw matulog. Ayaw matulog, Baba? Ha? Didn't wanna sleep? Gusto ko nga eh. Gusto ko nga Ayaw niya talaga. Beshi, dito ka, Beshi. Inaano niya, nilalabanan niya. So, pinaupo na lang siya dito. Baba, you wanna eat? Okay. Nakakahawa yung ano. Pakainin natin si Holly ng atay ng manok. You wanna sit down, Holly? Na, she's okay. Sabaw at Wait, Baba, it's hot. Kaya nga, dalawa yung ulam natin, guys. At Pardon me? sinigang. nalalasahan. Nalasahan mo? I'm just rice. Pinakain ko siya. Namatay kasi yung battery, guys. Pinakain ko siya ng atay. Ngayon, just rice. Ay, magbaba, wait lang ha. Wait ka lang dyan. Just rice. Thank you, Lai. Rice. Just rice, okay. No, with Thank you, soup. Lai. Ano gusto mo? Sinigang, Patik Ako din, please. Ay, manaya ka na. Thank you. Pareho kasi may sabaw, so hindi mo alam kung ano yung Gusto niyo isa. prawns? Gusto mo prawns? Isa lang din kasi, ano. Dalawa talaga. Ilan gusto mo? Dalawa? Lima lang. Isa lang kami. Ikaw, gusto mo prawns? Isa lang. Bigyan mo na yan kami. Sharing ba? Sharing. Isa lang, Day. Okay na ako. Thank you. Ang sili din pati sa'yo na yun. Okay. Ito, sarap. Wala na. Sinigang. Sarap ng adobo, Lai. Kunti, ano ka na? Hindi niyo makita si Ayla. Busy si Mami. Pinapatulog. Ano siya dyan, oh? Ayun, matulog. Relax din Bilis siya lang dyan. tayo ng more. Ano na pala akong memorya. na yung camera mo. Ko? Sino ako? Yun din naman hirap pag dyan. Kung hindi mo agad mag-delete, no? Nakita ko yun. Kasi sa akin, nilalagay ko sa photos. Meron ka na? Tapos transfer, tapos delete agad pag na-transfer ko. Hindi ko alam kung meron siyang ano. Ikaw din, ano ka din? Dinidelete mo sa camera din dahil? Oo, kapag na-upload ko na yung vlog. Mahirapan kang kumain dyan, Beshi. Okay lang naman yung hindi ako mag-vlog. Okay lang naman hindi ako mag-vlog. Yan! Yummy! Ayan! Sige sa Ayan, nakapwesto na lahat. Kaya, Hindi ka nahirapan yung Beshi. vlogger's life. Vlogger's life. You like the soup? Oh, how about this one? Sinigang? Sinigang! Yeah, sinigang. I know you do. Ah, sarap ng sabaw. Sinigang. Bless you. God bless you. Kami na ba? Maulan ba?
Good? Malambot yung giblets. Lambot. Atay lang ako muna. Na-try mo na. Sarap. Sinigang fish, no? Sarap. Kasi ang atay, madali lang ang Tinry atay. ko itong niluto last, hindi naging okay. Oo. Atay, parang hilaw. Yung may pula-pula pa sa'yo. Hindi ko nga alam eh. Ano siya, may pula-pula pero nagbi-break na. Durog na. Kaya nga hindi ko alam kung bakit. Parang overcooked pero parang hilaw. Inaan mo lang ang apoy dahil. Baka nabigla. Baka nabigla siya sa apoy. Hindi naman alam. Alok. Nandito na sila. Bumili raw sila ng pizza. Ayan, para sure. Para sure. Hindi siya no sugar. Malamig. Hindi. Warm. Dito na sila guys. Natulog to kanina. Dito na sila. Hello. Parang ang tagal naman nila sa pizza, ha? Oo, traffic. Congrats, Danny boy. It was a good wait. Yeah. Sorry, Han, to hear that. Hi guys. Did you have fun? Was it job? It was yeah, job. Are you crying, baby? Oh, happy siya. Ayan. I will put up with them. Huh? Alam, may pizza pala. Saan magpaano na lang? Happy. Naganap siya ng Nurofen. Sumakit yung ulo ni John. Oh, inom na lang siya. Inuman niya na lang ng gamot. Si Jess? Sinisigawan niya ako. Hawak niya kasi si Ayla. Careful. Oh my god. Good job, Baba. Oh, can I have some? Share it to Tito Dan. Kinakain na nila yung chocolate na bigay ni Tito Dan tsaka ni Tita Reyes. Hey guys. That's good. Good. Pardon? A tissue? Naghahanap siya ng tissue. Where's the tissue? Kinakain siya. Naghahanap siya ng tissue. Panty shield yung nandyan yung kay Tita Reyes. Baba, that's a big chocolate. You say thank you? Yeah. Really big. Veronica, where's your chocolate ba? Kinakain na nila nga yung chocolate. Ano daw, maas? Ano fruity kasi is, gusto ni TJ yan. Hindi talaga siya mahilig sa chocolate din. Hindi talaga yun mas-rich. May pinag-uusapan kami kasi yung mga bata, may mga bata. Ayun naman si Lyra, 2 months daw itong may Tanungin mo sila, kailan pa natin malalaman kung sila yung tatanungin mo? Saan? Ay, Ano ba yun? Kasi kumakain yung mga bata ng chocolate. Sabi ko, ang swerte nila. Ayan! Yan, parang ganyan. Yung ano, adong. Alam nyo ba yung adong, guys, na dati yung parang may pa-swirl, tapos may pink and white. Tapos parang siyang gatas. Ayan. Ngayon, bilog na siya. Before, Ano ko ba chocolate yung pinag-usapan natin milk, sabi ko. Oo nga. Pero ito pa, Chocolate ba yan? parang gatas din ang lasa niya. Alam ko lang kasi mikmik. O yan, mikmik. Yung adong sa Bicol, yung may pa-swirl na tira-tira daw. Yung white. Yung butong-butong ba yun? Yung hard na brown? Lala. Inuulam? Inuulam yan. Alam niyo yung sinasabi ko, guys, ng adong sa Bicol, mga taga Bicol. Hindi yun. Ganyan din, pero ngayon, iba na dati kasi pa-swirl siya na parang sobrang gatas ang lasa, tapos may asukal Wala siya. ako niyan, hindi Yung ko may alam pa-swirl na pink or may puti na bilog siya, na apiso lang. mochi. Mochi. Ayun, hanapin mo yung adong. Mochi. Adong talaga yung sa Mochi atin. yan. Nagbibenta ko yan sa ano. Si Tari. Mochi. Piatos, bikat. Siya na talaga. Piso lang yung pinag-uusapan namin ha. Nandito pa kami sa mga ano. Sorry naman. Pinag-uusapan pa rin namin yung mga kabataan, yung grade 1 pa, mga grade ano, mga elementary food ba? Gusto ko to ng bata. Balikot siya. Haw-haw nga. Adong Yung yan. umabot na sa atin, Ayan, yung haw-haw. grade Ito haw-haw. Wala ako niyan. So, siya to, Besh. Si Kati, ito kay Kat, scissor. Nalalag ko. Dodo. Oo, Dodo. Away pa. Kat, Hindi yung gudi-gudi wala yung talaga. gudi-gudi. Ito ba yung Richie? Yan, pang mayaman si Kat. Yung ano to,
Piso din niya, piso din May niya. piso yan, pero ang liit, di ba? Rimbi! Rimbi! Ay, alam mo yung rimbi? Oo, Meron pa bang rimbi ngayon? Mayama yan. Meron siyang inaano. Totoo. Pinaparusahan natin sarili natin sa ganito. Rimbi. Yan, gusto, miss na miss ko na yun. Meron naman yung dito ka. Pero nasa ano, Korean shop. Rimbi? Yaki. Yung yaki, yung maasim. Yung asin. Ay, yaki. Sarap kaya niya. Tapos yung isa, yung kapartner niya naman, pintura. Pintura, ang pulang-pulang. Lips mo ba? Yung letter. Kasi sa amin, Yung adong hindi ko mahanap yung adong na. Maswell. sa kanya parang Lace lang yung sa kanya. Yabang-yabang ni Alo, hindi ko talaga. Ay, sunshine! Ay, ang gusto. Mayroon pa kaya niya? yung Uy, tista mo ba kung meron Tapos pa sabi ni niya? Kat, sa amin nag-araya. Uy, ding-dong. Ding-dong. Shine, masarap. Kasi ano yung green fish yan. Oh my gosh, dai. Gudi-gudi. Ano yan? Viva! Oo, nalo. Ay, Ano yan? masarap Parang yan. ano, Caramel. Parang caramel lollies. Lumabot sa amin. Ano? Hindi siya makarelate sa mga ano. Gusto ko to yung bowl. Oo, masarap yun sa lollies. Anong bowl? Ano siya, parang milky. Bango-bango niyan. Parang siyang watermelon. Ay, oo. Uy, alam niyo, wala. Iba kasing bowl sa Ito, kakain. nandito sa cabinet. Yung sa ano? Yung ano nga tawag ito? Ang nga tawag ito yung Ano ice pala yung drop sa na daga? may munggo. Ganito yung sa daga, di ba? What was pala natigman ko? Hindi Comment na lang kayo kung alam niyo yung gudi-gudi. Imposible talaga walang kakaalam. Sa akin, adong guys. Alam niyo yung Hindi adong? mo yan alam, Len. Gudi-gudi. alam. Hindi mo din alam. Yung Olympic. Hindi nyo din alam. Olympic, ano siya, nuts? Ano, parang kapartner lang ng gudi-gudi. Gudi-gudi cheese. Yung Olympic chocolate. Talaga to. Kasi matagal. Yung flavor. Diba guys? Olympic. Ito pa na yun lang katas. Alang ka ube na lollies. ko, pretzel. Ito social to si Carl. Ay, ang sarap mahal sauce. Five pesos siya, no? Kaya ang pretzel. Isa pa yung kapartner ninyo yung parang pretzel. Parang sito lang yung baon ko. Tapos marshmallow, yung may ano. Mahal na rin yun, ha? Oh, pero Malos, chocomalos. chocomalos. Na marshmallow. Yeah, Mahal din chocomalos. yun, manay, ha? Sobra. Kaya lang, kung nakakaangat. Lumagpas ng piso, hindi na kami Hindi naman kami. Kaya Pag nga ano eh. lang, pag meron lang din. Wala na talaga. Hindi ko na talaga mahanap. Eto, choco-choco dyan. Uy, hindi na mahanap yung picture ng mga ano na talaga, thunders na ng mga food. Kawawa yung mga bata ngayon. Hindi na sila Tapos yung ruby, na malaking Marie. May pinag-uusapan natin. Yung Vicky. Ruby. Ruby. Marie. Malaking Marie. Oo, Ruby. Ruby. Hindi ko alam si Ruby. Ano siya? Marie? Marie nga yung... Marie? Yung candy na... Yung malaki Ruby, tatlo lang ata yun. Ay, dyan! Yun! Ang bubble gum! Talagang pag kinain mo Yung yan, sa kanila kasing... fresh? Ay, yung Vicky nila, yung nasa lata na malaki. Malaki lang. Lagi pinili. Uy, may Ruby dun. May Ruby dun. Naalala ko rin. Yung malaki na. Nougat. Ay, gusto bang noga? Yung gatas-gatas? Gusto mo ano, rabbit? Iba yung sa kanya. White rabbit si Kat. Yung kinakain yung papel. Oh, masarap yun. Mamahaling white Wala rabbit. bang mahalin? Ay, wala. Ito ang gusto ko noon. O, Siguro at Olympic. Yung parang nips. Oo, gusto siya talaga. Oo, yung nilalagay sa mga ganyan. Yung parang nips. Nips nga iyan ba? Oo, parang ano naman, yung local brand siya, di ba? Pero feeling ko, inapakaano yan si Ruby. Kasi kapag inaano mo yun, inaapoy mo, umaapoy. Gudi at Olympic. Nilalaro ko Baka may ano sa sa ito ng butas nilalagay ko. Oo, inaano Ano yan? Ano yan? Yung stick at saka choco-choco. Oo, Christy. Choco-choco yun. Maliit lang. Kasi sino, dagong ba? Karayong. Tagal ba? Ito kasi baon ko. Hello, Panda. Social yung mga baon niya ng elementary. Hello, Panda. Tapos pretzel. Tapos pita. Ay, Hansel. Sorry, Hansel. Hansel. Favorite ko ang Hansel. Coconut. Masarap ko yun. Uy, masarap yan.
Meron rin yan. Candies Delight. Yung Filipinos na ano. Yan, handsome. Tapos, Ribisco. Skyflakes. Siya talaga sikat. Pero yung adong talaga, guys. Kung Oy, hindi na kami nakabili ng release ko kasi mahal na yan eh. Oo, Kasi mahal mahal ko yun dati. eh. Oo. Yung afford lang namin marin. ang sarap din ang marin noon sa atin. Napakaliit. Yung pulang plastic. Dito dati afford talaga yung pretzel. Kaya nga yung pretzel. Pretzel mahal. Mahal yung nasa box na Oh pretzel. my goodness, my favorite. Sweet corn. Dami namin gusto. Yan, big. Pag umuwi ako ng Bicol, sana mahanap natin to. Guys. Ito, ano nga tawag dito? Yung maasim na kulay orange? Ano nga to, guys? Alam mo yan? Palo. Hindi. Yung, ito ba? Alam ko yun. Hindi nabi yun sa ano yung may sing-sing din. Ito? Nabibili yan sa ano, sa harap ng school namin. Yung orange ba na maasim na may seed? Yung parang yung sa sing-sing din, na may sing-sing. Ewan ko, basta. Yung adong talaga. Comment below. Jeprox na chicheria? Oo, guys, alam niyo yung Jeprox na apiso lang na ang sarap-sarap na para siyang chichiria na Jeprox. Ay, nakakamiss pinarap ni Jeprox. Ano siya? Parang siyang ano, hangin lang. Wala na kasi Parang puro na mga Jeprox, guys. Alam niyo yun? Anong oras na ba? Kakain na naman kayo. 9:23, guys. Ito na yung ating ginatan sa Bicol. Ano nga ito sa inyo? Bilo-bilo? Ayan. Kain. Sarap. Ino-offer ni, ano yung pichi-pichi kay Jan. Open it, try it, Han. Huwag mong sabihin na ako nag-order niyan. Iuwi yan. Did you like it, Gabby? Yes, I did. Joke lang. No, we just ordered it. Okay. It's good. Still good. Uy, ang dami mo What do you think, Han? What do you think, Han? Ay, tapos ka na yung dahil? Ang plastic nito. Plastic mo, Han. Yeah, it's good, pero yung mukha, ibang itsura. Oh, Zaki! Easy. Good job, Zach. Hold on, Jack. Oh, there you go. Go, Ali. Ah, wag kaya TJ. Go. Wow, good job. Yeah. May padila pa siya, oh. Cute, ha? Uwi, ano lang. Knockdown. Ito na yung pag-aawayan nila. Gising na naman. Nag-ready na kami, guys. And ito yung galing kay ano, naiwan ko dito, lato. Thank you, Race and Danny Boy. Cheese and lato to. Lagay ko na. Yes, dito na. Alis na pala kayo sa bahay nila, Kat, guys. And si Jan, nag-stop dito sa isang gasolinahan. Dito yung ano, yung lagi namin pinupuntahan. Ito yung parang Woolies, ano, gasolinahan. Yan yung mga bata, tulog na. Si Holly kanina pa, bago pa kami, ano, bago pa mag-start yung car, or paka-start, tulog na talaga siya. Ano nang oras kasi? Ano na siya? 11:30 na kasi. Yeah, 11:28 dito sa phone. Pero 11:30 na sa watch ko. So, tingin lang si Jan kung mayroong coffee dito. Sobrang, parang ano, ang tagal namin ngayon makarating kasi traffic din. Sana may coffee dito para dire-diretso na kami. Ayan na siya. May nakuha siya. Why only one, ha? So I reckon there's one back at the room. Baka mayroon pa sarap na isa. So, isa yung binili niya tonight. Okay. Balik na tayo. Ay, balik na. Punta tayo ng hotel. Dito nga kami sa room. Pero naghahanap si Jan na parking kasi punong-puno dito sa loob. Ito na si Jan. Ang dami. Full yung hotel nila ngayon. Sa labas si Jan magpa-park. Tapos ko na yung vlog, guys, kasi yung mga bata. Ano ko pa si Holly? Baba, get up, Baba. Si Sak, ayun na, hindi na nag-base. Pagod na, oh. Wala. Si Kuya nakahubad lang. Okay, Baba, okay. Yun na yung vlog natin for today, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night, guys.